Ramadan. Nah kagisakan na muslim ako na ini paling baterakan wala kang nilibakakan nun. Kapusa ya kanon. Now so nilibakakan na mapia, nilibakakan na marata na datan kagenek si kumasa kiyoga sa Ramadan na tanda sa dataring masuk puasa na. Tanda sa din abale kipata bukia pusing ako suldo 30 gaway antaka 20 siya gaway ko Ramadan. Nagi po magitong tanong si kumaginawa tanong. Pugusain din agyang kay Ramadan. Pugusain din ng mga ulama tanong au batay ging buo ulama tanong na mapagusin niya kita no agyang kaya kan bieno Ramadan. Na ayaw to ang bugat tanong sa may to pamagusin na ito ni aloy tanong at tunay kaya pa kang bida-bida tanong sa pangkatan agwan tunay kagesabutir tanong kaya betul kita no sa muslim. Al-asaqata wa ulama Asya kini Syekh Ibn Utsaimin Amiat teruyan maampunis kanin siko mga ulama tan hukum yang una. Artiyan qalilum minan nasi mu'minun. May no tatiyan, may to siko miya maratya. Ano ba tanan ni kapag pataya? May to apad kumya marat pad kuma manusia sumya maratya ya. Sama no to na sukalang ulang mga manusia na may turun sumiyaratiya si Allah. May turun sumiyaratiya si Allah. Antoni turun na paratiya si Allah. Bayang na paratiya tanong Allah na piaratiya kan su Allah. Nagusun nabi na piaratiya begitu ka paratiya Allah. Ayang ka paratiya Allah mga loksaran na mga paluriyan mga rubayan si Allah nagyang koto atas di bil qalb. Mapakadagana si kupusutan su paratiya abisa sartaun su yakin si Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka ayaw mo miya pada naman katano na paratiyan na dagun su yakin maana su pangin benar tanu si Allah naglupa kaya yung uta paratiyan tanu na ma-failure. Tunay sabok. Ada sa ataw amama sumiyang kumadal-madal na ataw sa yung uta masa. Yung uta sa ataw mama na kagdraran. Lumalakap sa yung uta dalamay amating Diyos ka na ni kapamana. Na naana pa kulot niya na sa niyang tiyan. Tinahir mga ito na iman ito na pag ilang rin ating duwa ni kapamana. Kaang kanong antukuman niya kapungim na rin yurang. Natinin mo yan sa mga tao na tama sa gimuta sa mga tao padiyan. Piyang asong yan sa gimuta mawatan sa ginawa niyan. Nabita din yan apur yan sa apul. Na sugutan niya na gimuta apul. Sa gimuta kasugutan niya nun. Na makaisa makatalo na namon yan niya sugat. Suting kiga basaw na asin tadulang bed na bon minikibay. Na nako ipananawag na antawar ka ni kiri paradu. At tinagsabi yung titindag na nagyang inumpadakan. As kanya ni matugang mo sa apor na kasugatan mo. Na apya susaka tau bimiyayo sa lima. Apya susaka tau bimiyayo sa lima kanamon miyala. Apa para benar dan apa para tiyan siya kito amating di kapamana ugid na diyon ni sasarta suryakin pangiblar sa gimuta sa katong. Nagikinalan siya kita no as tanong mga manusia kingaranan sa muslim na mimbabig no so titu aparatya si kwalla. Titu aparatya si kwalla. Ay lagi dilibaran aparatya si kwalla pagarin taniman to makapatebo. Nagyong tatigwala suratul Anfal. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Sisa surat Al-Anfal ikadua ka ayatan na ayat pitir Allah. Ayat itu amia maratiya. Na igira mi ano isu Allah. Igira ayat mi teruna su Allah. Wajilat qulubuhum. Pamana maanak sumangkap sumanga pusuliran. Gumurok sumanga pusuliran na tabelin sumanga pusuliran. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu na igira ayat piya magusay piya manutul. Ayatuhu na sumanga tanda wallah zadatuhum imana na magmar gagi mutaparatiran si wallah. Wa ala rabbihim yatawakkaluna sumusu alaihi sariginiran. Nah gimana nabi anu ya kacer wallah na ilentan ulun sumagi nawatano. Andon mata tampar suparatiatan usiku Allah. Na pamak amarun maawat na hepa gare ko bubay ko loksakan na panamarin ka imakaran isaging muto inali Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ikadua na giyo mutatigor sa tingin mo wala mateno awa qalilum minal mu'minina muta'allimun.
Abu may tua tinggi si kumia maratia ya sumia maganan. Nagia ya. Isiran tanah sungai ginawatan. Apa paratiannya suwallah na inunutan yang sugul pokok Nabi sallallahu alaihi wasallam uginda dunia pagana do suukit aki pupantag niyan si kwala na suukit aka pumilibukan yang si kusun no Nabi. Antone pitiro mga ulama tanong laysa yattaqi ma la yadri ma yattaqi. Di nga mapitiro susah katawan manusia na maanakan amay ka di niya katawan antonay ikelak yan. Amay ka di niya katawan antonay penanggilaan yan. Nah lagi daya kakali yang mikura makita no suka pagana da sikwa gama na kepakai asitano bumia taman ko para tiatano sikwa Allah. Ada mga tao apetin de siku sambayang de kata bisa awi de kana kapagana dengan kuagama na petin ku sambayang na dinya katawan su lima timan asalak aki peli buat ku sambayang. Na dinya katawan ni mga pali buat ku sambayang. Na dinya katawan ni mga sunna ku sambayang. Kaya bu katawannya na pamana mawaqitus salat. Yung to lima timan awak ku sambayang. Nenya kay to sudi mamaganan. Na penalamatan tanong su Allah kasama sa imatun na tanto kumadal sudi mamaganan. Nagiti di tanong di penalamatan si Allah. Ay kata mga luksakan na mabubayaran si Allah ma. Na giyota wa qalilun minal muta'allimina amilun. Mayot si kumya maganad sumingga galabak. Ada mga tao amiya kapaganad miya kaswa na suswa yan napapagmaan yan. Din yung pangalabakan. Na ada pemana mga tao asumya swa yan na din yan ipunampay. Saya kaya rumah tahun. Sa din yan ang kapagalabakan. Nakagya ipagalag yan si pula na si pulana. Ini ni pengelebok, ini ni penampai, ini ni penurun lagi mutam ya suayan, piaga dia. Kaayan nama pipikiran nama anak sa girong mana ya. Kau tu. Lagi na kinahanglan sa kita no, usuka nakatawan kasu ginawang kaamiya kasua, miya ganad. Lain na pinaka-importante kan na manggelebok ka sa piaga na dika. Manggelebok ka sa piaga na dika. Na aya ikapat na giyang utawa qalilun minal alimina mukhlisun. Ay hamana no itong mga nuksak na mga pagriang si Kwagama na may not si kumiyama kaso minggagalabak suki pag-ikhlas. Anak ketong tanong sama sa imanto. Paman nakata isa ko ron. Na umasa si siya ko si sa iligan si ko pamanak kaya tidaw ay sa Marawi 2017 na tama din ko kaya the ground zero. Na ang mga upakat, ang mga ulama, di tayo pagaloy. Upakat iran, na naaya mo semua niran sa masjid, si ko iligan sa adar pa iligan na subuso mga pipiyon ang masjid. Nagyan kay ang mga ito ang masjid, ang mga ito'y bilangan, na diran sumuan. Kakagyo may ito ang pagkakuweran nun. Kagyo may ito ang pagkakuweran nun. Sama na yan na ayag na pisu suatu tao na sudin sumati burun abinaning ati mga nukstano. Na udah binaning ka, da mati burun ka na dara sa pangilere nila. Nagikinahanan siya kita no, umiyatang ka dekas ka na miya kaswaka, anya miya swaka ko agama, amagi panda ka maustad, na anya katawan na ka kung agama, na patot ami panampay na kung mga tao, di rin mga tataw. Ay pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, si kumasa at yawasiatin yan, si kumasa sahaban yan, naging uta, baligu anni walau ayat. Panampay na ko niwa tigo Nabi sa apiya sa satiro katiro. Na lagi daya iman to, kita no miya kataling umasiin. Na krupa kay aad na tao si kumawalay tanong yun natantano. Di tayo magpirwado. Ada matutang na dayo, na may ito, ay nakalilid na madang namin ibagag sa walay din makunot to. Lagi din na, so pagkasakit, ad na ujuri yan, na din makunot. Na ayag lubak tanong, miya maka nagiman ko sa mga pipiyakatero, na misampay tanong si kumawalay tanong. Misampay tanong si kutero sa tanong ang mga turugan tanong. Kaginan ipinaka-importante, kung di tanong di ka pamamakin sa mga nagidaya, awasiya, katanong din tanong, upama kaaya kasaya ng tanong na sudi mamamakin na bisa bayaw na amay kung mapasad sudin bayaw ko din yan bayawan na makambelag-belag sa mga tao na ayaw bumapteriran na mapiray kang bayaw siya kito na mata nga iran di babayaw-bayaw na kalilipang ko pa na isa tiragatos na namin atero na nato na ining bayaw kiyan di ko katawan gusto na mapigang bayaw auto
Kaya saya na niya suka pawamakin sa kambayo. Na iman to na panagilatan ubatan to kaseni, debatan ron sugatan, debatan ron pamana pagkaantapi sa na patut si kumaginawa tanong na masifatan o yung mga sifat ng mga ulama tanong ay girat-girat absuga kumajalis ay yun ni pamagusin na agama na paganeron na maadun sa kagiyang ngayapat. Paganeron na pumamakin na kupiyo-piyan. Kanabang apo katuro, kupo katuro ko na maranyawan ay tumabakon pa katuro. Ay ikadwa na sukmiyan na ko niya nitero na sumapiyo na kuwang ka na sumarataw na dingagwa sa ayamanan yan na tegu na ka sa ginawang ka. Na ikatalo na punggal na pagkalawang gota ka na ay ikapat na ipanampay nga. Kamay ka, datanunggal na pa ka na ipanampay tanong na marunong tanong para tiya sa juritero. Para tiya tanong sa iyo. Lagi dia barat, kata sumaray ka rin na si tanong pusa. Kami ko natigyo mimbrang-brang na muda na eh. Siwa mo sa kano. Natiyan mo sa kano, mga kakakulay na langag yun sa langit. Banda, mga kano, taman na siriro. Ano niya si sirit? Na tinatunay po lang din sa langit. Basiya po ka, basiya maka. Ay katirwa ka no to. Na amay ka tumilog ko si, na lumangal ko sa langit, adawa ka no tirwa. Na tumataman na matitila lang ako, ganun na pagubay na ko niyo. Tinatunay na lang ako din siya ini. Napunang niyo babu. Pagkagimilin yun na susifatakan. Napanisi lang, natunay na lang ako na kasando, kagibukyan lang ako. Ayan yung inilay na sugal na bukakan. Nasama sa imanto na igira, dara ka sugir nga didiga di teron, na marunubang nga panindari. Mga pinindatan no say. So panintak wala, balay no wala, yung kalimutan no sa kalimutan no wabusi ko kasurgaan tanong sa ano nga namori. Matarima yan subala sa aging kalimutan no, aging nambon sa aging kaya gawin, kung ulan na Ramadan, na takapan sumamantan no sa pakan, dudumur ka no susanap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. So na magnapiat na mga kiam jiro? Ya sabutangan aja sabugudangan orang. Alhamdulillah. So salamat ka Alim Al-Fahad. Tanto tua tigira na miyakas so kamera na miyakas sa bubud. Kaya miskasanya don. So panginta lang tanong niya kakuasa mapia ilmu sa ditwa ya jeroi Alim Al-Fahad Al-Fahad. So ato na inday yung tanong na ya kuan. Pakatiron tanong si Alim o sumba yung tanong din. Sekali pag-isip namin kasi na sekali badakan. So pakatiron tanong din. Apa namin kayo niya hadap tagal ka excited ka na bumakinig. So alhamdulillah. So ayan na piya na dipuyan ki Alim Abdul Basit Salim magyan ka iya microphone. Api akong taman sa last dose. Converta at Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu wa 'alayhi natawakkal. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا ومبعوثنا رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagkairon na siya nga ingaran ng kaya ay unified kapaguluan nilo ng utawa ta iyo laki niyo pagarin niyo si Director Ansari Jamautin
Kejadian kayak mababali Chairman Province ng Asyaki ng Muhammad at yung si Mahid, si Fahad, yung matukunan siya watai wa si Saada, yung alim na uban yung pikir mga din siya ni siya alim yun ni padpanay na matagapir ang ispikir. Iman ko makamako si siyang kinakatan wa dila bayan na kainutan man dia kasi pamilya tumanay kate nga mga alim si auto pa ng auto pagariya na yung mga chairman di Allah makansel si sana po na piyalo po kate pa ng mga talibudan na mga ustad katawan naman na diyan kaya adila bayan na Sudiun ulama na mujahidin bar. Paisa kan no kaya maana niya na lumarang ka pagi diyan mo to pagalitan mo mga commander gwen. Tama ni man to mga commander. Kami nga bar. Na di na nga dilabin na siya niya man akyat tidawa. Iman to nakagi ko pangilawang motuari na si Saad kaya sabutan yun na pagkalaka na bakano gumirawa dami kasabuti bermaswa niya ko tutulang kaya kinajuha paganya pagpanganakan niya ng kutua karuman niya na ganyan pan mapangaruma na si sibilian na di pala ka ama ang kutua babay pagkabay ni Juha tinadiram sa retayip ang realitar na Namialin siya wala na miki mo siya miya katata. Tadi niya panimatulan. Niya puna siya halya na miya kalala. May manap masotrapan. Na mauwi pa siya paspin niya panarantaran niya nagagay siya ka ng kamantis. Niya panakuraan niya na miya kalala. Na miya nga nakasalihan kay awan. Tiyotok yan. Assalamualaikum. Kaya nakaman wa mabubayat kabayan yan. Ana siya siya kikimon. Maawi siya Quran. Pagpas bisa niya makalala. Kaya kami gana kaya pagagirawan ko tama maaamang ko to pagpanganakan ni Juha. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Guru amin na taros ka din. Nami apikirin na tinay biyarat tayo pira na ulama. Nabino kami siya kami ni mabuka tayo. Piya kong tugin. Tangagan ta sututul. Taman siya miya pangaramay Juhang o tabagay. Kapag pamakagantan mo, kaya may kapanutundalo ko na, kapag niya lagi Juha, nabatalo pa siya tamo, nausaulan nakakidatan o saya. Nakita na siya malo. Pangagan siya, tutul miya kawin. Kaya kumakawin. Simuan niya man yan. Simuan no panugangan ni Juha si Juha. Tiga na Juha, miya ka mo. Mapitay ni na kati mo sa mga panugang na kagu mga bati ka mga ipagka. Tigi juhain mo to. Nastigan na diyan nga na aawidan na ka akitab na maana nakakirang ko. Hanap ya swali pa na din nakataw nga di pa kabati. Tigi juha adi pa nakita man ako. Kubistwera na pananan siya ako. Kanabakwalim kalimangong. Kubistwera. Pagkat nasututul mga uripan Allah. Niya pita. Ayun yung kaya pita, na miya kada tao pa mga kung nadatari matwa kada kaliw. Na tiga nga mga tawa, tiga sa basyari ang kami akamong siya nga apagaritan mo. Manay niya ulama. Marisa sa hadiya nun. Nekikhe mo niya nun. Na mauhidip pa sa kitab. Tigi panugangan niya na namya kamong. Lakatang akira ng mana na kitab ka. Tigyan niya Juha, daan na kansikan mo pag-isya ng mga nakalataw. Ay pag-isya ka kano, sama na yan, na diyan kaya akapalis ka sa kan, kapag-usya ka sa diyan kaya akitabakan, na ino, siya butan niyo. Tuma nakalataw, waya kay Guru Amin. O waya kay Alim, siya butan namin yakiyanan. Katawan namin yanan. Natingin Juha ka diyo kung sino pa masyata. Katawan niyo siya. Diba ko ng panukaw eh. Natiga mo tama na kalataw. Naki, iya misya mo tamagi. Mata nga diyan nilang katawa na hanap pusir. Ati ba ko sinipausir na dinong sa tawa. Tiga ka ang mga tawa na nangya ka mo. Kaya kanya, bunod mo tinapos.
Kagagaruin na di manaso. Na tingin na dia nasa bagian niya magitong masyarakat. Tingin na terwan niyo sabada sa tabak sa talikodan. Sebutan niyo. Das kami si Mabu na terwan na niya dia disebutan. Pada din na perlabihan niya. Asama niya tingin na kaya kini kagi bukutan tama niya kamu. Na tingin ka sabada sabriyan na guru abay. Tingin na kanuanan. Na tila dia misebutan ang kanap terwan na ka. Timam siya nga na guru abay. Sabi na sebutan namin yan kenan. Ang napero na ka. Na tingnan niya ka palabudan. Saan mapsebuto na daw niya soyung sebuto. Minakapia-pia mabuti apa kapala pilihan. Sudah kaya kekuasaan kaya kapanan jok. Alright. So ayaw maana niya mga uli Panginoon subhanahu wa ta'ala na iman to nakatawan na kanada kami si panamaw na namyaw nakadudin. Balasan kanu Allah. Na karina ama iilira kanu subabaya kong mga ulama na ayaw na inong padaka ko surga na sabihin sa pagkababayaan ka. وجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله مات الساعة قال فماذا أعددت للساعة قال حب الله وحب رسوله تقول سكت وما أن يخوف النبي يا رسول الله عندي قبل قوم أبنكت تقول شاكت ولا يقول شيء أبنكت تقول نبي نقف شيء شو بنكت Antone talaga na kasabakit, ino nga pagisyan, Antone di paraduka, si ko kapagkamawakit, na tiya na aya reparaduka ka na aya talaga na kanakumakit, na so kapag kababayakan ko ang agusto na biniyan. Natugol na biya, innaka ma'aka man ahbabta. Mataan na tugol na biya, kasaka, na saling sa pagkababayan ka, na ayang kainang pada ko sarga. Na ilang kaalam na tao sa dunia, kasasap kabubayan yan, na inong pada. Ino ka pa na kisasaw ko mga tagaw, kaya tayo pa ka na mga tagaw. Yung mabuhat yan na asagin. Sabi man doon na sa mga asagin na kanabab ka bata kasi bigyan ako owan yan. Batan tumumsa ka ba di mga tagaw na mga pamitima niya mga nanak? Tabi ka na kunak ba siing. Na ayaw maanan yan. Na ino ka pa na kinisasaw ko mga mujahidin. Kaya pagkababayan na ka ng mga mujahidin. Na ino ka pa na kinisasaw ko mga ulama. Kaya pagkababayan na ka ng mga ulama. Na ino ka pa na kinisasaw ko mga profesional. Kaya pagkababayan na ka ng mga profesional. Na saan usak, saan magusak ka kakanya na ka. Na ayang ka inapada, na ayang ka spot, na ayang ka baw. Ayaw ito na katiro mga Arab. Na tinala tas'al man ana. Pas'al man ashabi fata'arifu man ana. O ba kung kay siyo anta ako, aya isay ka na sa mga inampadaakan, kakito kawa na ka o anta ako. So man siya ito na o kabaya kamali kay dalabiatan yan, na ilang kay mga inampadaayan. O ay tapang naman, akala api akala ba ka mujahidin, napagudot ka sa mga mujahidin, kanini kanina kumata ko na ito na kapag iso mga wata, mga mujahidin, tabangan nga Allah, na dito na kanaba kaong pada. Naunat ka man sa mga bariyo, napiyak na baka bariyo, napkitan na baka bariyo, mga bariyo, mga chairman, dito na baka bariyo, apya sa bes kagawa, nadakada to ko. Agi mga padakan na mga bariyo, naunat ka sa mga sulutan, apya ka na baka mga sulutan, napkitan na siya, mga sulutin, mga dato, namibalik ka pa na sulutan. Naunat ka man sa mga alim, matawala ka, apya ka na baka alim. Naunot ka sa mga alim, kapita ba nga po na alim. Mga alim! Ay, ito na ka alim, kalimangaw. Allahu Akbar. Naunot ka ako mga takil, kamatawa nga ka, apya ka na baka tagaw, gani mo diya tagaw. Baka mga kaular pa na, ako sa mga tagaw, nanudungon na apya ka na baka tagaw, na siya imamagit nga. Na. Yung mga takil. Na dito na din nakimamani ang kao. Nadatara, imato, na inukano siya pa na kayamanan niya ng niya kalar pa. Kakarin na ababakay na inyo ko Allah, akapagkababay inyo ko mga ulama. Yung mga kayunipat na kanabay di mo kapaprofesionaliran. Kadim na mga ulama kiran. Mga kamudan, kaino bituan na unified iyo, ayamaan yan, mga kamudan, kaaya antapiran, na paganero na kapanabang, kapangumpia. Di binakmin. Oy, ikadua, nakanaba kapangumpia ko kapagagama. Ang daman na imbaloy, so amanan niya na paratiyak wala, higiraman na po sila sa mga ulama, ang pagpakapya, so kapapagin ikadua, na ang pagpakapya sa paratiyak tanong Sheikh Wallah. Adi yung mga ulit ng Allah. Na,
Antone kekuani obata sanga ke pangomani mato. Baka utudumu. Mata na kaupa maka sana kawani ati wa ayabu ke asong yosi. Tali na sasakano. Na kanaba ayabu ka pangomani hodor panwana ke nagi opera ko. Nakatya ba namin nagitano ano ko yun pa rin panggerkan. To pakai nama gembira na di kanwera na magagalaw. Na inu kanu si asu lagi ayabu ni na parati aku Allah. Parati aku Allah. Baya Allah, barasu Allah. Nah, itu Nabi Nabi. Naman hadara majlis al-ilm fi Ramadan, كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة سنة. Sadintu Nabi sama kaum makudarpa. Apa pegana dan sailmu. Nabi papanta depan Ramadan. Tu Nabi. Na uman isalakad apa dunian na sarabun asim ba abya pasalir tu Allah sama na ya na benda niya ana mga wawatasi funa na dunia lang upama kaya minilala kau kana taluga to salakaw kawanan diwan na minila kada kasi na taluga to salakad na taluga to singibu asim ba abya pasalir ka Allah miya gutro kanurun na pamagali nila kada kasi na sangibu. Wah, gusto namin kapapuruman naman na seminaryo. Nanti ke matay ka din apa makalumbat ang masok ka lang kadang. Napi ang mabusok na baka malumbati ka na lang. Napi ang makalumbat ako. Hindi ako makamabunang yung gagawin. Kapanak man na bang kapag makalumbat. Allahu Akbar. Nadi, sama na yan. Nabi ako makano sila na kanun malapis. Ano sabab? Naapiyada makaw sa mga ulamayo. Pamakadama kaw sa mga ulamayo. Dama kau nak yuni pada anak mga pilihan ng mga ulama. Na diyan kaya sungyo. Na diyan niya kapaniat kano pia-pia. Na umani sala kanyo. Na ayamanan yan. Na sala guna simba amya pasali ko Allah. Inaw tumulakan niya. Di so pira gibu pira. Ini pira ka makanak ka. Napagulugan ka masyawal ko. Umani sama na nabang mo tano. Mako bango. Dati guna ka mangubang ko. Ako na meleng ka. Sudah siya katumitin. Jangan mata siya yang malimbang. Yung mananap kiti mo tanong siya nga dunia, nanangon bang mo. Na ayaw mo, kiti tuwa nakakaon. Nasa pagkipakawit ka sa anuman amori. Di na niya nakakaon. Ayaw nakakaon nasa pagkipakawit ka sa anuman amori. Kana abang karak sumiyan di tarka. Kastubu Ali bin Abi Talib. Asumiyan di tarka na miyarda. Nasumiyan ka na miyudong ka. Oh, kenapa dia tidak kakaun? Ayah kakak, kau tamu kakak. Uli na tamu kakak. Uli na ayah mana na kaya mana naka. Oi, nasa pagkipa kami takaun sa anuman amori. Nakana puno to banyada. Kasim dia nakawala sa dunia. Nakana puno banya mo kasim niya. Kata ka pa niya pa. Nakana banya mo kata ka pa niya. Kaparilaan ka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ino mandagi da pendiakat at kinakilbatan. Ini udah bersedekah, hati kena kelibatan. Ini udah tutup sama masjid, hati kena kelibatan. Niat dulu dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mapasang ikapa mga nisalim mo kuwanan na di bumato mga limo. Ama mga ni pasalim mo kuwanan na lang ba dinyo di parunuruno ko na miya kaligid kita. Ya Allah, nakalimu na kongka. Dalo. Allahu Akbar. Makani kalimon ng ta'ala miya kaligid kataka. Pagpusoy siya kapamilya na makambutan na lang lumalikat. Aswaman nakikitan. Naswin na nakukutan. Aswatan nakakatan. Niyatay taro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi na mga ulipan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Dali na tanaw. Ano nga natin mo praktikal? Ayapitin Allah sa Quran. Sa surah At-Tagabun. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تعرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم وبغوتان إن يشاء الله أتنا إن تعرضوا الله وشدق كانوا ماما مجي كانوا وبغوتان إن يشاء الله سأتنا ميا كافيا أمانا أتنا مافيا ندا كapano nung kau diti hasana da kapano nung kau kana ba ino tanga nagasyo padaka oy nadam na taw na miya nagiyer kafia makanan kapakaw siya ito si Deni na mata-mata mga tangarang na ibot kawala Allahu Akbar piya makalang kafia pana
na ayaw makana niya na matangan konsyo ko diya na ilang kaka-inirecord diya na ayaw makana niya na kapangali mo o di na niya mamagay ka na din na ba ka na ayaw makana niya na makikinanglan kaya pero nakapagutan wala na ayaw makana niya na nabasong-basong ka manapabigyan na kaso siya nga nakasasada na i-interview na kada na ini ito nagyatama nga ako sila ni Doga Karaka kamapi taan ito na taan yan kaya soko-soko na ito kaya soko-soko dito Imano mati mo sa ito nagyatay mo siya Imano yung ito nagyano yan hindi na putaman Allah makbara ka na ba reportera kabir khan mga bayan mga dato ayaw maana niyan na pumunta na kasyo Allah amiya kapiya na lillah an takuna mukhlisa lillah mereka atulah gusto para tengkap Allah alam na panggalabakan na para Allah Allahu Akbar na dia nga ateroma o pagutan nga sa Allah na siya sama pia na takat-takat pa niya panaki na parilakan yan na saan na kaya siya gada na kanain ina ko paganay aditi dawa na marawi paka 2 months paka 2 bulan dah kapan lu pagi masyado manis na katarong kung sa sa walay sobrang tanak daw ada niya siya ano paka 2 bulan ano nila ka na kaya apong gusto na miya pamilya gusto kami ay wala ba pa na 2 gatos dia akan marah akal aku bila na Allah na suka di matos ya Allah mapita ini na wipe out bakala na ako kasupata pagawat pakamenta sa tutulo neno kapya kasi mitang na mapasade siya na ay dapat yun mana pa siya kato na ayaman niya mga panuwata may pikiran na pagiligan ako nasamiyong ako sa highway yagin ako sa truck dapat nakyagin ako maserwa mga pepetrak mga aramahu ani mamagagit kaya nga napagad ako nga naduduga to sa perakangan nasamiyong kaya kurang sapat ko sagiran tuwiligan tadi pa nagkaba kaya ako ito panudu at yan ang mga nila na natin grabe kiyalin ay matakot namin yung Facebook tapan kaya panapagdagan na niya ako aramah Allahu Akbar kagad sa sututul mga oripan Allah niya ako mako sa terminal ng iligan kaya ako mako sa terminal iligan hindi ako nangapera ako naman 60 lang po nasumiyong kaya kurma sa setterin pito na daw sarapin tiga ka na kailangan na yun namiyapigin ako na ako kami tiga ka na ako man ako nakisatan ako sa iligan tinigra ka na kaya dagan naka-restaurant sumiyong ako sa gaysan mo may ito kaya mapipigilan ng kutalambong na labi magatos na apya sa sati manabri na apya pito-pito pulo paan ang manan ni pumasa kanon asaraan na malang ba manan ni sugay ang balingan Allahu Akbar natuloy niya sa mga ulit ng Allah nasibiyog daw ko sa mga gaysan mo may ito kaya ka nakapsul ada ko pa ng mga sul sa gaysan kasi sa mga entrance yan isulit doon nakakakapta na limon daw naputin ako di kami ni Mader na bali gili na mama asumishima tiga ka na benar kaya kasyan degananan na di nga disindang sa kalalaman kutin ako ka na tina alim dia kas ka mandi ketedaan na di ka praw ta ka sobra kasali malalabi na tiga ka na di mandi tine wanari ang marami tipla lang ako na sa museum dia na kama di yung kata marawi tiga ka na ako mandi ketedaan na tiga na alim ada yang pelele pakar ka asada ka yang ada suruh kaputin na yang nakatalunan ako ada kailangan mata Allahu Akbar tidak ka na tunaw to na tinakadya sa sada kakar ka namaya kagulo ka na hanaban na lolo nakadira ko alhamdulillah na nakagi ko makasuda ko na naman ako yung ito nasi ko maupagit ang sa mga taling ruserian nakalo kong pupagaramay ito bagay ko may lakan na 2 gatos nakagama ka 2 gatos niya kapia-pia ginawa ko tiga ka na alhamdulillah yung mga syokera ka na labi magatos na makapumasak ko rin siya piyaking magi apia bukato na ipamasakan kamalo niya ka kiaumanan na rumaragay ako sa moto di grocery ka ko rin siya kanto na gumagi kadi ko ta 2 gatos sa nililiprakan na ipamasakan ano ka po nakakakapta man na limod tiga ka na alhamdulillah mana-mana ya Allahu Akbar Allahu Akbar wala na kailayan na ay ating-ating na mama ako makaras
abutan gina mana na bela. Tigira kena alim, anda kami bakwe. Tiga lagi man mapuli saya kami bakwe. Alam tabak we. Ini serapin anak kan, orang mapipikir anak parang madhab. Nanti nasangan alim nasya kami bakwe saya tiga. Nanti dia kena mapiau, tina dia kena kegege. Tiga dia kena kegege, bamaya tina di kegege kena pia di sokayunian, na ayah kan di kegege na mati mulu. Oh, nanti dia kena di sangi gerang na gugat terus nak kena bangunnya. Saranya kasaged lang sa kung saan nasib siya kinikilit kong matang wala kami abutri pa ho. Tidak ka nakataya kay. Wala, kamulis kay kinakon. Matang papasok na kaman. Tiya pa na ka na yan, nakataya pa buti pa na anak ka. Pata ka man. Ano yun, aduh, niya kagagana kaya daya kito. Ana suma pagagawa ka sa grusya pamasan sa mag-iuwa. Ito namin iba kao-kao. Ano yun, subasitiyan. Nauna kumakad na ko kung mga pagalungan na para dula kita tagol sa lusyon na babaya kung mga bada kababaya. Sisang tapan tagi pilusa lusyon mo. Nauna tumatali ko na ko kung naba ko tumasango. Kami ka ko na tugo mga tao bako pamangani. Namamantin na di uli mga ilibom sa sabon na buboy. Latang ilibom sa sigadaw damay. Kana abad tayo sa kami anya kasagad kata. Nami apikira kana tiga kanina umamasakot na kisapaan. Sa utama di diwang kuman. Igila sulto. Api yang punya pamasakan apa? Api itu pun nasalah mga saudara na maling ako. Berarti yang mana narata ginawa ko naki. Jangan kapusum sa muta bikir ya pumasasapan nakiarata mana di kuda. Tiga kan Allahu Akbar. Malay niya bakit? Wah kan api dingin ya mama. Tiga na rin. Nung ka panayan baru nama titikir ka. Nasa misinga siya dito. Tina alim sa media kay katiru. Tiga na waktu nama papatripa ko. Alim papatripa ko mamaya na suminin na litera. Natiyan na alim, inokan sikaman piya nagabay, antagbuwa, hindi pura misangan ng mga tunatan na dia kaling bagi-bagi na zakat na anarkakaw, na isasuratan ko po sa bali, anya titiyar kaka. Naustun na kaya kanaban niya nung kupilin isurat, kami sasuratan na mga ranak. Alim mababas, isalim imang sabari yung naga. Nawakan na kaya pwede ni piya naman, ay daw na matang wala ka, miyaman naman na kaya pakasagada. Wana kay aramay na iba't Allah kaduang gibu siya siyang iwadu. Nawakan natin mabusan gaganti nga ng Allahu Akbar. Benar sukatir wallah, ako mamamagay ka, nagtakapan na wallah, napridahan ka wallah, nakatayan niya mamagay ako kasi nipagay ako ng lugatos, na nipamagay ako nakatiyati ako wallah, na ako man makalip, na diyan yan aduang gibu. Wakan mabubusya na, kaya pakapatan na kang bubusya na kami. Kaya napiyan, tali ka pasali ko na kaya kang pakitay. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mga orit. Nabi na nakin mga orit ng Allah. O ba niyo pikira aso pagkadarakano? Ninyo nimipangali mo ko mga balo. Ninyo nimipangali mo ko mga miskin. Ninyo nimipangali mo ko mga pokora, mga pobre. Ninyo nimipangali mo ko mga watayno. Ninyo nimipangali mo ko ayawanan niya ng mga mujahidin. Ninyo nimipangali mo ko mga murid. Nakanaban na nabiya na. Kasi biya nakananan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Naprilaan kanapan mo Allah. فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى سنستطيع والله أكبر ممغي أي خالق يا شو الله نفبرت يا من سما بيبيا نمبني نمرو شوت ولا سمرو نكل والوغم بنا ككدمان يانو ميا كشافون أنوانا سوكن سوالي وسو فاطمة مغني سوالي وسو فاطمة كرمايو ناديشيران لي puasa nairan de puasa na pagubang sa magrib na batal niran sa puasera. Na iran na kambatal ako puasera na kakasiran na nitotok sa paytayran. Apo pa kagiraw assalamu alaikum. Ya kagiraw sa wali Fatima na nagtalin batal ng puasata. Na nakikhala ng kanang pinto. Na dekano Fatima as'alaikum assalam. Na kagiraw sa Fatima ta'aka. Na tira ang miskin. Ana yatim. Watakwaylo. Natingin na kaptirawatay no. Natingin na suin akan, namusyama akan. Nasyama akan na miya sahing salalang ko Allah. Miya pulang salalang ko Allah. Nasuin na akan na namagapira na kung namiyang ipangaruma. Nakanya pumapangaruma. Naya niya kapangaruma na naagagaw niya sa watay no. Naminiswasopan sila na piyakawa ko na nagkarumay. Na niya ko'y manto ni malantang-lantang. Napapangilom ako sa kakananan. Napanganak kanina siya, napakakan ako niyo.
Kami ko na mapagaling ito na kisabapan ay patera. May kagiraw sa Fatima, alay, mata mo na ino! Damakakan, ano tuwa ni pakasudang karaan? Kaya akong tuloy ng piyapiya. Tuwa niya kati aso ipatang nga sa miya, pero mayo. Tuwa Fatima, ante ni batal tako po sa pa. Ibigay nga man na yan. Dati na niya, no kapi ay gabu. Allahu Akbar, nauna ini bugay na sa utawata ilo. Na ibu bini batalin na, pupuasiran na igabu. Natinorak mo nga sa mata, natinaway ka matam na nga sumunakan. Natufat Fatima, suy pusa ta pa na. Laman na mampan. Natinatulang man ni pusa ta. Natingin na ikot man. Pabranaw to, kaya kang betul ka namang ulong nga. Kaya ba na ako mura? Kaya na ako na mura? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napakaganda sa tutu. Kaya man ako mapita. Na yaman na nga, nairaman ka petil na sa karumay, kadbugidum. Kaya bugawin sila man na puasa. Nanya totoo man sa paita. Assalamualaikum. Ya kagiraw sa wala, no, butan na kapasang napanganangan na itamasta. Nalaking ka rin ang matapag pa na naguto. Nakumiral sa Fatima, alaikum issalam. Antay ni, natinaan na miskin. Inaw miskin ako. Kailangan ako sa panganangkan. O di ako yung matumakakanak, kasi ba pa nakapaguta ka sa niyo. Namiya kagiraw sa yamanan niya na Fatima, alay! Misakain ko na doon nagkakanya na daw panganang kanyan. Natuwa niya pa kasunod ang karakal. Na inibagay na nung masipad ng kasiran. Namiya kagiraw man sa Fatima, tulog manipitang asta. Natingin na ikuman. Natinag na akong siyong pusat. Natinag ko lang manipusat. Natingin na ikuman. Nakagit man kong mapita. Na. Tataymingan nila na kirumay katigin nila. Katanagawin niya, dada tali makakaan. Doon na pang nakalakay ko muna itataymingan nung kakakuniran. Upang naki makoto. Assalamualaikum. Tugu bati alia betul nakapanangan na ikanasta. Upang nanok manuto. Pamaka kanabaswali apir kas alia marano tabi. Pinakada sosyate kan. Napakampot ko nga saja nga na niya ko lang ay bugila pa nakaparang aguto ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paganda sa tutun. Liano Fatima, tinaan na asir. Asir. Inaw persyawa ko, biyaga ko. Natinay na to. Natingyan na imantun na balik ako kung mga pamilya ko na daw mapuluto ako na daw kakanakan. Kasi hindi mag-irala ka na pangalan ka na miya ng anakan. Natumo Fatima, alay. Biyag ko na ya, kalabusyo, persyo. Natinapakasunod ang karakal. Nung nainibagay na nung kumansyo pangalan ka na puseran. Ako sa'yo, betul masya. Natupati maamya katalugoy man na. Napangalan ka namya kanta. Natuman waliya ikot man. Pagkata sa tutul, kaya ko mapita. Tugo Fatima, alay, napakap mang pwediyan. O baka tingin pwediyan na ayamak na niyan na pamasaka sa mga pipya pangalan ka no. Na ayak ko ang kapangalan ka na sugat na guntong sabugot. Amya katalugoy na datan makakam sa pangalan ka. Tugo liya pwede ako nga tingin Fatima, nga din na bagarang, nga din akong sabugot. Ako na masasawali na makaroon ako kalabawan na yun niya. Nayabo pagkakaw na din kaya mata o ahali. Ahali na magriyan. Nasamago sa Fatima akala mawali. Na naman na makamagod pa ako higaan. Na ayabo pagkakaw na nga mga kamariyan. Kamariyan. Kaya din sila sa bagar kami katulong na dapakan. Miya katulong mo sa Jibril. Sa ikaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natungod Jibril na ya Rasulullah. Tumulong yan tulong mga kaginapong ka. Nakatapa na miya kaumakap man niya. Natingin na undas sa pataras din. Nasiwa ko ang waraka. Natingin nyo. Natingin na kay pangkaswata ka Fatima. Ako suwali. Kami ang katanong gawin na sila ni Mamosa. Nabi na niya kanila na panganampan. Katumami na ni pangalan mo. Na ayaw mo pagkibataliran. Naguni na ni pusa ni Igbo. Nagwisuro ang kaso Fatima kakapapasangan. Susukyan na doon. Nabi akaguro ka din. Nabi akagiro ko isa-isa. Nagupya kong maninmaninaan. Kapagikata na keswata na napati baka bisyuraw tang. Lagi akong makuha na niya kagiraw so Jibril na ya Rasulullah. Apa-apas, tinino. Tingin natin so aawidan na ka na wahi. Aawidan na ka na ayat nakatiru Allah. Tinutunoto. Na tinayag mo ketiru si Allah. Ayag mo kinituro si Allah raka. Nagsampay ka kuha niya mo sa pati makapanta kinanad mo kataw. Akin ituro nun Allah. Oy. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. Di sini
mamagana sa watailo. Di sila ni mamagana sa miskin. Di sila ni mamagana sa mga perso. Sa ayaw mo nila ulitan gulaw na para ko Allah. Para ko Allah. Na panutulang kaadir kaya sa dir ka na nagkataw magkarumain. Kaya ko na kung mas na Nabi sa mga pinto Fatima Abuswan na napatutukan niya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nung natin mga sumag sa Fatima, kami pa karakter. Ano niya kaguna ko rin sa Nabi? Ina niya na suwata akan. Pamakapan na minuto rin sa niya, makapyan niya ko niya kasimag. Niya kagirang sa Nabi, Assalamualaikum. Mata ka na Fatima. Saan siya maakap? Na niya katero ko sa Fatima, na din na bagriya. Natingin nama. Sumud na ka rin sa pinto ka din na bagra ka na maunay ka kaya na ako siya bagra. Iya ka nagkagaga. Nasunsok kaya nagawin Nabi na niya kaguro ka na. Na niya kasundin na niya umanin sa Fatima. Ang makagagapa kuwiga na yung bukakaw na mga kamaraliman yan. Na niya nakimasa ko po sa Fatima. Na niya mapakaiga sa gamarokan niya na diwang. Na niya nakagungkaro si Adir kaya pangalangan. Na pupulong ito na sa Fatima pumulok sa Nabi. Watakan, nakangkakangka, watakan. Nakagya ko katagol sa bagra sa Fatima. Na ayak man niya panungiswali akaruman yan. Diyanan ekiniturun siyang kutu akatir wallah. ويقدرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Pagkabu may alin na sana ko kiran. Pagkabu may aso sana ko kiran. Ani sa mga ginawanan sa paratiran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino mga din. Gagagang ka. Apa katurog ka. Amiya kapiya-piya kaya pakatil ka siya ka. Miya kapiya-piya kaya pakakusang ka. Dahil na silingan na ka. Na ayaw mo minita na siya na kapiya ang takaraw na kanabati. Nasaka. Na marang-marang asuna siya na gati amanan niya naragantar na ka. Gagagang ka mga day. At tulipitan kami. Wallahi. Ibat ko Allah. Kada aparat tiyaw tao. Amiya katurog na mausog. Nasa silingan niya na lipunin ang aungos. Sakay masay manto na miya kada-kada niya tingin nga kararaganan. Miya kalima o miya kanama karamada ni mato na miya ba nakakanong aginawayakan. Tira ka na alim. Assalamualaikum. Alaikum salam. Tira ka nino ka na. Na tinatay katawa na kaaling bagi-bagi sa diya kato ba kung may introduce. Ana tinatay katawa na ka. Ano ba na una lima bagi sa diya ka diya ka ni katigaan. Na tira sa katawa na ka. Na lima tira na sila katawa na ka. Tira ka nino mga pagisin nga rin. Na tira di korkan na kay Pumwa. Di ka siya ni kaya kaginawayakan sa ka. Sulisyo kaya sunod yung Ramadan. Na may kasapulo ako na magawin taman di man to. Nada kami na makatil ka sa pamilya sa bagas. Nada kami na makapamasa sa bagas. Tanto kami na kaya karang ginanalim. Natiga ka nga, ato na yung kasayo, ato na ninyo ni mitamas, ato na ninyo ni puasa. Natiga na tigda kami siya, namirago siya ubi. Nakagya ko kaprago na niya, nasa pansuriji ko ng mga ito, mga watabiya. Nadua kasako na yung itiara kami. Nalutin niya minimitamas. Nalutin niya minimipuasa. Nakauta maginbalangan na kay Gari. Ari Imam. Ari Abdul Basit. Namatang malam. Ya tataran na kaya gawa ko sa kapuas. Tingnan na kararagin na nakisyatin. Natingnan na ito ni pagkaswa yung gira. Gagawin at tuturungan walang na siya kawalan. Natingnan yung gagawin at tuturungan na siya kawalan. Natingnan may kunti-kuntis. Sa mata nung bikapagitota. Tadi man na may abinay. Wala na ka na kung namatatumatatakadi. Karena dia nami apa akan Malaysia kawalah. Nanti dia nak ketiga nami dulu. Belum apa boleh beru nama siang. Allahu Akbar. Nah paman nak kegegang kaya maknanya. Nah ada nak tengah ka, ada pentus sawas, ada lagi nawain ka, ada siapa mana ada pentus sawas, kasih nama mati lagi nawain. Ayat Peter Nabi, Nayadul Ma'ti al-Uliya. Syakun solima di mama mungkin, na ayat 5 amakuru. Wa ibada bima ta'ul. Negara atu Nabi apa memagay ka. Negara apa memagay ka. Pendiyakat ka. Bersedekah ka. Noy, naunay ka na asopo pagparnakat Nabi. Ummuka, wa abaka, wa akhtaka, wa akhaka, wa adnaka, thumma adnak. Dan anak kau na isina ka. Nasib man siya maaka. Nasib man si babay ka. Nasib man si pagarin ka. Nasib man si madasag ka. Nasaan sa madasag ka Nabi. Na ayang kapagunay mga limo. Nasakatan ng Nabi kay azakat ka na kawatawatanan. Nasiin na akan na inauna di pentosawo. Ato ni bi'alim Nabi. Mambarrawani nahi fi Ramadan. Sadiltu Nabi sataw. Ataka pa niya sunina ni kapiyapi kung malalok siya sa Ramadan. Sa Ramadan. Natakataka mo na kasunina ni kapiyapi
Ramadan na antoni balasar kawallah. Yanalullahu an-nadru birrahma wal baraka wa ana kafirul jannah. Na pagkailirong suwallah na ibagiran wala solimu na ibagiran wala so kabaraka wa ana kafirul jannah na inumpadakan tugon nabi ko surga wallah. Sading sa tao ama pe kapaloks na kailay niyan suwallah. Ay dapat kami kalima puro ragu. Miya kanang puro ragu na kapsimba nga wala tuwa na agad ang kanumaylan. Ka magdi mangiligari-gari simi nga niya tatang niya ginawa to kailay wala. Pero nga sabi nga lang napasamas kita snipe na ka. Tadi ya Allah Akbar. Abaguna lumiwa di mana pinutos mga mga ano to. Bener sila marawatin na minibaga ka ipa makaganda ka na timag. Kena kele nga kuliyo pati ka parawati batabiyata. Allahu Akbar. Nabi mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala. Ayabanan yan, na ayabanan sotaw. Ang mapasang ikapalukulokos kumalalokos yan, mapay ikapalukulokos, natiyakapiyan na niya kamaraman ang tugulabi. Napakailir ka sa Allah salimu abu kabarakat. Kadua, nasakan tugulabi na inumpad ako surga wallah. Inapili ka sa Nabi, adaw di busi Rasulullah. Adaw, pili ka sa Allah, adaw di busi tunakan. Subhanaka ya Rab, syuti ka ya Allah. Manungaman gede-gede agwani ay nako na mga Facebook, da mga video call, ay po mga cellphone ang utami ang makatuwa ang mga alkatin. Na mga tiksa uli mo tuwa pagkabubera ka, aboy pre na ka, o rin nagar pre na ka. Dadi buwa kayo lang kako text siya ng na dapat ako nakagyo ko pa ganyan makapagila ka na matang wala ka bang mukilay, ito mamabang mukilay. Di mamubabay ba kung mabukilay? No ka nung mga pagila, ngatay tayo. Sa buda. Ay matang po. Dahil dapat ako migraya, may ka na sa pagkababayan ka. Ano ni kayo na mga itami, aguto ako. Na ay dapat ako makamay-kamay ka rin sa Allah. Ang ginugumiraw sa Allah. Pagkanan ka pa niya kumangat ako sa Allah. Ang manisa na lumalang kausinan. Kalalang kauninan sa Allah. Nagkaroon mo Allah. Hel, radito. Namiya siya watakaroon. Nagumiraw sa mga tako sa Allah. Wa malalad na ya Rab. Kada namin namiya siya watakaroon niya Allah. Natuwala ala ukhtiyakum. Ala ukhtiyakum afdal min dalik. Na anong pantuwanin mo yan na siya nasobrasan. Natuwala tayo sa riyan. Natulog ya Allah. Natina ardalakum abada. Kemudian akan sekadung sadayun. Anak kerja lasiran. Natumana naman ang ananay mo yakarkano. Atina ya matulanan ya Allah. Na pada asqatu alaikum ba'da abada. Na dia kan sekadung dikerang kita sadayun. Natumana tayo sa sabi Allah. Ya betul kami. Natuwalan pun yang biar sana sobrasan. Natina tulog ya Allah. Ujuh yawma idin nadiratun ila rabbiha nadirah. Nauna piling kadang suara sadep cak kekejar kas Allah. Dan natihai kuwa no sotihai ami sasapangon. Na kuwa no sokortina ami sasapangon. Ay kira ali sila ni bitere pona diula Musa na petong gibu sapang kortina amata tayutun. Ay mo bukan Musa na sura Allah. Na ami ka makasurga ka. Ama piya kay kapulo-pulo ka sa sana ka sumalalo ka sa ka. Tanaman na sila ni pamasuma. Pagkababayan ka sila. Ipapangani mo ka sila. Oy, na ayaw mana niya napakilikan di suwala salib kapakilian ako Allah. At na pa ni sumpatan nga hadith. Na tinamam imra'atun tatlubu rida az-zawjiha fi Ramadan. La walaha thawabun illa mariya wa asiya. Nadap mana tugu nabi abae ay gram ya hamas Ramadan. Na tiyak kapian na din di kapangiluba sa kapagkaswat ikaruman niya na mama. Nada atuh Nabi amak bagi na inon tamu na ay inon pa rin ko surga na sa Maryam Abu Sositi Asya. Pamanasaman ito na din kapagkaswat si karumang ka ama mas kaway. Adibo kapag natin ko siya peteng kasya. Adibo kapag teloy ka karumang ka na din kapagkaswat. Allahu Akbar. Ay puno ba miya ka masya karumang ka ama na mauwi siya mano. Ay mana niya na maylaw na pangiraw ka karumang ka ama na abiyan. Antoni kibiasanya manungkap ya masangka. Nama tawala kami kapin na ginawa karong mga namya bali pada ka sumare mang Asya o sorgo. Na di mo nga karong mga pugisyon na kan antoni kidio tenola adubu o puparan. Mo si karong mga mama na subiyan sa may tota aditota.
Bawana dubukna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia mo kaswaswati karumang kaamama. Igra ako na Ramadan. Na umaswasya karumang kaamama. Na ayabala sing magirakaw Allah. Na ayan na inumpadak ako surga na sumarya magswasya. Ikaw, pwede man sumarya, madang kamay sumarya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung napilitan sa iligan na. Ang mga tulad na Miri, ang umigin saya. Nabudiyan na. Yan ang tangilanan na. Hilang nang napilitan mo ay sasagilan na ng mga alayra na. Aso ko dula-dula ay saan. Apakadalakas nila na. Ayaw mo sa sapong na nag-iat taon niya na. Katatagod sa Lambria ko nang yan na. Napakaguro ko sa rabu. Ako man na panamaman na Santa Maria Elementary School. Nakunakot niya na sa kanila niya nga mo. Kaya mga nabitero ka Santa Maria Elementary School. Ano nila sa Manila? Maraming eskwela na Santa Maria Elementary School. Wah, kau dah kamay lain na ayaw makna yan mga oripan wallah na di isaba Allahu Akbar. Miyaguto ka lukman ng mga bay adiserbisyo ko mga karuman yan. Igra Ramadan. Pegra man na Ramadan nakatawa lang niya kaya pagabasang naskan mga bay. Ano ni kapakatarawin niyo? Na miya preparado niyo masuk para sa puasa. Kate. Coba cara kate. Na lima busyek karumang ka na makatarawin na makagapi pa na kami ang mila pro jalan ay relax yan ng Maria. Kati ka na nakagawin mo na nagkanatan ako na. Allahu Akbar. At ang malunggim niya kapya-pya po nakakatuturo ka kapya ka na makapusin ng sigma. Nanggibak ni sigma. Makadyo ko ta ako po kapya. Nah, ayaw mana niya? Nangawalipan Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na pisawatan mo ito hadith. وَمَنْ دَامَ عَلَى جَمَاعَةٍ في رمضان. Nasabintu mo namin sa tao igra Ramadan. Na di mamang pada ko bara Jumaa asambang sa masjid. Nakatab Allah Ta'ala laha bikulli raka'atin Madinah. Na umani syaraka ko sambayang ka. Abara Juma sa masjid Ramadan na satiman asiti. Dahil kada kala rakato 5 awak to. Na nito naman nasa 17 raka. Na umang ka makasabay mga basaruman sa Ramadan abara Juma na ayat kekuan ka nasa 17 asiti sa surga. Sobra ka panagi sa mayor. Ini mayor ay sa asiti. Na dito nasa 17 asiti na ni satiman asiti ro. Uman ni satiman asiti ro na man adi sulugi arat sudah lamian. Nah, di nggak pernah pikir no bakat benar. Abang tiga ngomong mana election ya pero udah urun mana ya bitina urun. Allahu Akbar. Kenapa no bagi kayak aku ini na ina ko guni na kambari na kapa magidala. Da election no kapa magidala. Eman to kapa magudala. Dia ada suka kapa magidala kapa magudala. Tawa tapi ya siapa di mata makakuan ha. Buta tahu. Inuti anak dia desa apa lagi dada apa lagi dada. Tadi kenapa dah ulah beriu? Ada kamu betul kamu beri matu apa lagi dada? Kenapa apa lagi dada? Dah sasurma. Allahu Akbar. Muttaqina fiha 'al-'ar'ik la yarawna fiha shamsa wala zam'arira wa daniyatan 'alayhim dilaluha. Ayo na mo unto da ka ko katrika sa babay mababay sa katrik. Badang na pala di ka malagan o karumay nang kaya ni kila dami bata. Kaso babay na miya kasabar na so ina iyan panugalan naman na dama kasabar tarapat temudol. Kung mga kakaway kay patay ka. Yan yung ibata lang kaya katriya na niya tingga sa mama. Inangin na miya kabata siya yung nakalibasan niya katuwa-tuwa ang manon. Hindi nga parapagak siya pa na mago. Tinggal tahu lah ini kan nak so dia dah benar betang apa nak buat nak apa syarat ya 60 tahun 60 tahun lagi buat penunjukan mana ni nak parah dulu. Allahu Akbar. Nanikin. Nah ayah pernah ada yang sama tafsirian. Ahiga anaka. Api terwallah muttaqina fiha di komisi sanda. Na bulawan nakatre, na daya mo nakatre. لا يرون فيه الشمس نادي كتيل ألوان ولا زمهريرة نادي كبقتر أولان نبيا كتيتين سبون تلقى نبيا كتيتين خا. Nah, kita tafsir sama ayat
Na di mo tagiri sa mga katri, mga babae, mama, namuto sila nung ko. Adi sila di siya sandang-sandang. Napupagapiran siran. Nasok na pagapiran ka, napupagapiran ka. Nasok na pagapiran, napupagapiran. Nasok na pagapiran, napupagapiran. Tutulog-tulog ka, di mo magapiran. Matagal niya, gusto ka nung ang mapasagi kapag-iakit. Isa dia lagu ni na matang wala ka tabi ra mga binani sa mukaro mga babae dali nga mapakaakir. Ape katatan beli ka kaya. Na una area. Kato dia ko maa. Ani ni mga unya ko to soli mana. E mabul dia suatan na minta terima kasih dekat kita nya pasuk ga. Jok. E mata ko. Na dia dikacau kawat di hutan na terima kapan. Tapi dia kata ya pasuk buru kata hormat. Nah masalah kenapa aku kok tenaga naso berasa bersih. Abia! Allah Akbar. Kabirkan wa mabadi. Kabir ma'arifan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada mana niyan? Miyakay siya kung naad na siya katawa mama. Ako penutul niya kanya daw at-ta'i ulamaini at-tabi'in. Natigyan na pagong-pagan na makasul sa Ramadan akagagawi. Fi awali laylat Ramadan. Pagong-pagan niya akagagawi ko Ramadan na sumyulit. Nagalaban ni no, natiyaban ako tingin o turugan. Tiyaban ako tingin o turugan. Siya kinadaw at-ta'i. Ulama na uliapan. Nakagitiyan mo turugan ako, kapitingin na ako bago mga turug. Kapag niya kagagawi ko Ramadan, naturug ako tingin. Dahil para ginoon naturug ako. Katiyaban ako turugan. Nawakan na kitigil, tetagin na pa. Miyaka syurga ko sa syurga. Nara'aytu al-jawa ka'annahunna syams min waj'ihinna. Nawakan mailay sa mga bidadari ko syurga. Aaya parasiran. Nadatar mga anuan sa katimnag. Nakagitigil ko mailiyakan sa mga bidadari ko syurga. Inanuto di tetagin na panupapaganday. Akagagawi Ramadan. Nadakot makatigil na niya kagirawa ko. Fakulatu, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Niya kasi sabus-sabus kanyan. Sa kailan niya sangkot ang mga midadari, anya makataytay. Umagumanog mga midadari. Amin nila kakiran, niya nagila ng utaswari, doon at-ta'i, akya pakasabutian. Fakulna, nauna mitero siya mabuha mga babaya, mga midadari. Kanabera no tinireply, kaya ni sumbagira ng mabuha. Tigiran na la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Namanya mo daw atain. Na nisumpa to ng mga midadari na ipamagididiran. Nahnu lil hamidin ar-raki'in sajidin sa'imin fi Ramadan. Dila ipamagididiran. Sa kami ang mga midadari ko surga. Naraka kami yung mga tawa nila ni bantu-bantu insyaAllah. Nagulis sila ni mararako. Nagulis sila ni mamanujun. Nagulis sila ni pupuasa igra Ramadan. Narakamiran. Narudin niya kanaw siya kito ay amanan yan. Nagdaw atay. Sa di ka ba magiging ng mga midadari. Napupagagin o ay daw. O may tiro to. Allahu Akbar. Kataw na ka. Ayami alun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na sumidadari ko surga. Na di mo kanunin yan sa kaya bahar. Yang kaya akanudan. Ranaw, raga sa dunia. Na tansi kabuha duda yan. Na umbali akastori apiripim akamoto duda yan. Na sila kanunin yan na mama. Pati siya man autor na mga surga. Kaligan sumiripim pari tanuda ka. Midadari panuda mga. Dahil naman ipo kanuda siya karong mga babae may kamaganita tangas. Kalau juga ada pada kosong ang. Nabawang ka. Mga kaya sa kulwa. Allahu Akbar, Allahu. Dia nga ba siya tanong na, kaya sa puga. Nagtutusan, kaya nung kanya ba siya kaya sa puga. Ina ko mga ito tanong. Na katawan na kanto, akapa, marakapan, nandungan, ada benar. Na kami numasok ko daga sa opis sa puga. Natin narigan. Mga pagilya kaabot. Sige, na kung ano matatawa ka. Hindi yan. Ito natin matatawa ka ba sa opis sa puga. Nung yan ang pasarap. Hindi nga, yaw pao lang ako. Itik yang besar siya niya kaya ka sa pag. So ayamaan na niya mga ulit wala, manuaya pagpibulong oay. Na ayamaan na niya, na niya kumabil karabadan, napakalaan tanong siya man niya na amartan simbatan ko Allah. Napakalaan tanong siya di kang ginawa ni. Napakalaan tanong siya di ka pangalim mo. Imanto, na ayaw pa na importante, na wala kito na kay manto, wala kito na kano, ay nito na kisutungan
rumah Allah. Ya Allah, ya Allah, ini aku ya Allah, ya Allah, ini aku makna di kamu mata romila, di kamu perilaan sopadaka, ayah perilaan Allah nasotau amat napasang itarila. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim. Uruminakanu, mungkin kanu luwa, maafakanu, naperilaan kanu Allah. Badi ang wata gumero sopadaka na pangangapinin ka, rilain ka, ay di. Tangwan lo baya buipa kanaraka kana pengangapinan ko. Siya miya tutu ako sa haraka. Ano mata mo na kami tiga. Pero niya misuka po kayo ako yung naraka. At hindi nga kagagawin ako sa nila kung ba siya ako yung naraka. Pwede ka amay. Nawana iso nga napangalan na napakatama-tama na nga. Nakatulog ako. Paano ka mapag-experiment? Nauna ko na pito ka. Ano ka gaya sobrang sami at tutunga-tulingan? Ay mo kurang nakamati sa bububay. Nagkagagang ka na api ko naraka. Oy, dali ka kagagang sa api. Kama na kagagang sa api ko niya. Nagkagagang sa api ko naraka. Dali ka kagagang. Dahil kailangan na makami ginaway tanong. Ay dapat yung no. Bala-bala siyang kanwala. Ay nung kapila ko kung sarakan. Kamapasang mga nakapangusya tang Ramadan na dumluwa ka na badukon ta na niya ato bilta. Iya, na pitu bilta na saan siya matatanggo pa matataguro. Matumutunan niya lang betul dia di data. Berdasarkan Allah, saya menemani aku penyelamatan namis kanu, so mga ulwan saya, ambil ke dia, katanya mga ulama, sakya pa umarkan mga yuk, oh dia kayak mana mga yuk, ayunifat, berdasarkan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. So, tanto ka mapia. No, di bukya usultero saya nanyak kalalain mo ya sabitano. So, penyelamatan namin kano, kabay ami sana na pudti kami pan, ugay na dataro, yakan paso sambayang tano, na penyelamatan namin kano, sa kaya pangadar pa yung saging kaya kalilimod tano, pangita mo ko wala, nabagibui taman yan, pamanasumpatang na yun, pangakakaswi-kaswi kami saya, ako baka pamagilatan mo kung pero sa lagi din, kalilimod. So, pinalamatan namin sa mga kakami, si Chairman, si Kusay Mananggulo, dataro deskanin mga mahadar pa, dataro ang konotrapya sumanian. So, buti adas kanya sana sampai nyoron sa panalaman kami sa kaya pangawid kami nyo kami sa Gingkaya, barangay niyo. Sa Alhamdulillah balasan normal yan mo sa mga lagi niyo tayo nagugian kaya aling tano da makadaray no bala-balasan siran wallah penalamatan tano siran sa kaya pakata di mo mayroon kita no minsan pan yan ang iyakuan yan kaya organisasyon niran na kapag ito nabulipad area of responsibility na Lanao del Norte ka matatadua Lanao del Sur na nasabab ko pa nagundaman nila naguhid ang kalilang kita no saya ugupiran at tanong na may matabiran wala sa kanoma okay dito isa ba pa kita na sila di ka panalamatan minsan po na mga tanap na nila na sila din makadirin o nila pangkabalang na so mga poniran sedudiran berdasarkan mga buama ada mga nareno na mga nagsami mga pagariami ang kadarpa si saging kalilimod sabat ayang apian ang mga dua tanong kakatamatang ayaw karena rin woi nakata kuan panagtanong yang may sa kaya musyrikul doat harus natin dawa sa umanang mabseruyan na magumpat na gus kanyang panipag makatamatanoron
Pinata Nurun ang kanyang mic dan sila kawarat yan Ustaz Haji Karim Ambor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.